ka-DIY, sa video ito, mag-install tayo ng kitchen outlet installation. Alamin din natin kung paano mag-jumper ng tugang outlet at yung tamang taas ng outlet natin dito sa kitchen o lababo. Unahin natin dito mga ka-DIY sa pag-jumper ng gang outlet. Bali sa pag-jumper lang ka-DIY, mag-cut lang po kayo ng ganito wire, dalawa. Yan, siksik nyo lang po siya dito. Yun. Tsaka yung isa naman dito para malagyan po ng supply ito mga ka-DIY. Yan, ganun lang po kadali mag-jumper. Yan. Kung 3 gang outlet naman yung inyong gagamitin, ganyan lang po kayo mag-jumper, dalawa po. Yan mga ka-DIY, makikita nyo para malagyan yung linya, yung isa at saka dalawa na outlet natin. 3 gang outlet po yan. Yung install po natin kanina 2 gang. Yan, makikita nyo. Susunod natin gagawin, install na po natin itong outlet dito mga ka-DIY. Bali nalagyan na po natin yan ng linya. Paano ba maglagay ng linya sa ating mga outlet, convenience outlet? Ganito po yung halimbawa ko mga ka-DIY dahil nalagyan na po yan ng linya. Kunwari ito po yung line 1 natin. Ito po yung line 2 galing sa breaker natin. Bale, itong block po dito. Yan. Doon. Dito po natin ikakabit yung outlet. Yan. Pwede naman po mga ka-DIY magbaliktad yan. Wala po kasi yung polarity. Yan. Yan. Ganyan po. Kahit magkabaliktad sila, okay lang, gagana yung outlet natin. Dito natin ikakabit. Ganyan po yung ginawa ko dito. Nalagyan na po ng linya yan. Bali, kakabit na po natin. Ayun mga ka-DIY, i-install na po natin yung outlet. Pero bago natin install, siguraduhin nating i-off o patayin yung breaker natin para hindi tayo makuryente. Yan, kahit hawak-hawakan nyo na po kapag nakapatay yung breaker natin. Wala na po tayong aksidente na mangyayari sa atin. Yun, kakabit na po natin. Bale, dito po natin siya ikabit. Mga ka-DIY, dito. O, pwede rin naman dito. Yan. Kahit magkabaliktad dyan, ka-DIY, dito siya. Yung isa naman, doon. Pwede rin naman po doon. Yung isa, doon. Wala pong siyang polarity. Bali, ilalagay na po natin.
ka-DIY, na-install na po natin siya. Bali, sisindi ko lang muna yung breaker natin at susubukan natin kung gumagana. Yan mga ka-DIY, susubukan na po natin siya kung gumagana. Ito po yung gamit ko, heater. Saksak na po natin siya. Yan, tindihan natin mga ka-DIY kung gumagana. Ka-DIY. Yung kalin dun sa isa. Subukan naman natin yung pangalawa. Yan, pangalawa. Subukan natin. Yan siya mga ka-DIY. Yan. Ngayon, susubukan natin yung dalawa. Gumagana. Yan, hindi natin. Ito namang cellphone mga ka-DIY. Yan, gumagana na siya. Bali, dalawa po. Pwede na po. Bali, sa sukat naman na ito mga ka-DIY, mula dito sa finish ng ating tiles, sa pinakagitna nito, bali 30 po cm. Dito po sa gitna nito, 30 cm mula po dito. Yan po yung standard ng ating mga outlet. Kahit sa mga outlet natin, sa convenience outlet, sa ating mga kwarto. Yan, 30 cm po mula dito sa gitna ng ating outlet. Yan lang po mga ka-DIY yung ating nagawang video ngayon. Sana po may natutunan kayo at mag-subscribe naman kayo at mag-like bilang suporta sa aking mga video. Salamat po sa panonood.